Oras Pilipinas, 10 minutes before 8 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Buffett, Mga tugang de pong personalan si de calibre na broadcaster, ay may kasalang yun ang ngimot na ini talaga. Karaming kasalang yung ngimot kong ini. tuman, kadoro yaw, Na ganang lugar sudila ako kasabago talaga eh. hapon ni Vipe. Tanto, the plus lightan ko daw. Asa ko yung, hindi ko pa nasalbing pati. Pati sana ka mo ha. Medyo napakonso ngipong ko talaga eh. Napasala. So, pag close in open kan sa kong ngipon, nakagat ko sudila ako sa gilid na parte. Alright, bueno. Dahil pong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahapotan kan banwaan. Nasa mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot kan DCGB Radio. Mga tugang, aramon taluan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Angel Mustasa nasa linya. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraantap. Ang mga dugang tapang barata, magtuo ng magbasa kan local government code as in i-assess VP Henry ang sa diri kung kaya ba nilang gampanan anak nakapalaman digdi. Ini ang mensahe VP Henry ni Department of Interior and Local Government Bicol Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. sa mga nagbabalak na magbuntog sa bida politika asin malansar asin masumitir ng Certificate of Candidacy para sa Nobyembre 2 na perilian. Sigon kay Escobar VP Henry, dapat na nasasabutan kan mga malansar ang sa ilang magiging papel para man magampanan ang sa ilang mga trabaho na maserbi o mapagserbihanin matanos ang sa indang mga residentes sa barangay. Yan tras VP Henry na hinagyat na kan opisyal ang mga presenteng opisyal man kan mga barangay na mas higos-higusan pa sa kadang mga bulan asin ipahiling sa indang mga konsekwentes na talagang deserving sa VP Henry asin ang kada servisyo ninda ang mga tayumpong ini ang may kukonsiderar na legasiya sigun sa regional director asin nagigibo ninda ang matanos sa indang pagserbi asin marahay na paggobyerno. Dahil sa pagi kay ni VP Henry, maaraman man kan sa mga botantes kung sinda ba ang siguraray ba nga qualified na tawan nila pagtitiwala sa masunod na perilian. Dangugun tabi VP Henry ang kabtang kantayag ni DILG Regional Director Arnaldo Escobar Jr. Ang natatagang bulan na ini, giguuntay ni na mas dakul pa ang mga successes na may na magibutan sa barangay. Na dakul pang servisyo ang may tauta. Kasi ini ligasiya ini sa termino na ini, ang gapos na magigibo mo, magiging ligasiya mo ini pagkatapos ng termino mo sa mga barangay official. So, siyempre, data aram sa assessment kan mga butante kan barangay kung pasado kita o ining panahon na ining igot-igotan na ba tanganing may pa aram ta sa barangay nakadakol pa kitang dapat na magibo o kayang gampanan na pwede pa kitang tawaning pagtitiwala sa susunod na termino. Basta mga balakman RD na mag-file Certificate of Candidacy. Sa mga nagpaplano na mag-intra sa barangay, sa pamumuno sa barangay, magbasa na kamo kan local government code, i-check na nindo, review na nindo kung ano ang lalawgan nindo na posisyon. Kasi kadakol talaga kan obligasyon kan sa barangay official. Kung nahihiling nindo na kaya nindo gampanan ang obligasyon na yan, pwede ka mo or
mag-file ka mo ng kandidatura kung sa pagmuna nito kaya nindong gampanan niya. So, yan, VP Henry, ang kabtangkan payag ni RD Escobar dahil ang sabi niya, Dagos VP Henry, ang eleksyon ang pirilian sa maabot na Nobyembre 2, 2026. Yan, VP Henry, ang mga tapong informasyon halos sa luwas, Enzo Mustaza, DCTV News. Hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat Mga tugang, thank you Angel sa report. Hali po dyan sa luwas. Tigdi po sa tuyang programa. Saan hapot sa DCGB. Tama yan. Pag magkarandidato isipon Kimaray ha. Hello? Yeah, good morning. Good morning, Tabi. Sigo ako kiko ko niya sa imo. Ano daw kung nipasan siguro mo ang dila mo? Kagaro makasalanan na. Made, pagod ako tultulang apod mo niya na aga. Ang susunod mo. Napanood ito talaga. Suminabit. Anong hiling mo? Nasi, no? Kagaro makasalanan. Hindi naman sana pa din. Sige pa. Hinta pa ba? Sarawayo din. Aning munang gibo-gibo ta yan. Good morning daw. Why? Good morning, sir. Why mayors, prime media are silent in Meralco influencing Aleco? Ara mo, abo ko mag-react din sa text kay ni. Pero aram po nindo, demon po ki nangyaring negosasyon para sa paglaogaan. Nataon lang na subay mga mayors naghahanap po kisolusyon para sa Aleco. Dahil pa po yan, dahil pa. Pero pag nagkaigwa na po yan, tabi, saka kita kaan mabuelo. Yo, saka kita kaan mabuelo, ha? Dahil pa man tabi ki kwan, dahil pa man tabi ki magabat, dahil proposal, di ba? Wala, gani malapas nga ni si Governor Rosal, malabo ngayon na mangyari panaro ka na bagay, ha? Hello? Hello, pare. Yeah, good morning, pre. Pinarawang ka ni Madi mo, pilay patay. Nadago mo, pasensya na pare. Nadago mo kasubago. Pilay patay da. Tinira ako ni Madi Tinirada ka nga ni Madi mo, pilay patay. Good morning, BP Hen. Di ba natuyaw ka na? Natuyaw ka na naman nga ni Madi mo. Arinda. Si Madi mo ngayaan may po. Ulo ko nonon si Kwan. Ulo ko nonon si Tita Marie. Salamat tabi hanggang ngunyan igwapa. Salamat to nonon tabi Tita Marie sa imo tabi na ayan ara mo na. Dahil kumalingawan ito sa tanang buhay ko na pangyaring ito talaga. Alright. Anyway, tabi, mga tugang 8:00 na din aga, di po sa tuyang program. Kamong nag-antabay ngun yan, ano tabi ang expectation nindo sa suna kang presidente? Sige daw. Seryoso kita ngun yan. Dili kita mga tugang sa boses kan utaw. Ano ang inaasahan mo sa suna mga tugang kan sa tuya tabing presidente? Sige daw. Ano tabang pigilauman mo? Hello? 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 Ano tabang piglalauman mo sa State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos? Mag-text tabi o mag-upload sa 0969-088-5548 0966-203-0034. Ano ang piglalauman mo sa State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos dyan hapon? Sige daw po, ha? Sige daw tabi, please, mga tugang text tabi or call sa satuyang cellphone number para po sa reaksyon tabi ngunya na hapon, ha? Ngunya na pagkaaga di po sa tuyang programang Anhapot sa DCGB. Anhapot, para po sa boses kan utaw, ano po ang pigalauman mo
Ano ang expectation mo, mga tugang? Ano ang dapat na isabi, mga tugang, kan presidente sa suna ngunyan tabing hapon? Hello, good afternoon. Good morning. Hello. Yeah, good morning po. Ako sa ngayon, no commit muna ako, pero parang gusto na kita iba sa Tiguar. Bye! Bye-bye. Ayun nako. Nataputan 5 years old patas nagpapa-national ID na wara man transaksyon ang gurang lugod da itulos na entertain. Ayan sana. Dahil ko masimbag iyan ha. Actually, requirement kaya iyan, mga tugang na magkakatabi ki national ID. Tabi. Mabot kaya ang panahon, yan baga national ID, bako man mandatory, kung gusto talang. Kaya mabot ang panahon, ang gabos ng mga transaksyon, mga tugang sa satuya tabing lugar, kay puhan, mga tugang na may national ID na. Oh, kaya mas maray po na may national ID kita, libre man yan. Dahil man tabi ki bayad. Iyo po, dahil man tabi ki problema yan. Dakulong pa man ang pagkakataon para kita mag-apply mga tugang ki national ID. Good morning, Henry. Gusto ko, ay sandali, ito ni Garo may reaction pa. Hello? BP. Good morning. Po ako. Po. Nagbalik po ako. Ano po, bakit nga ba ang senior? Di ba may senior ID na? Opo. Kailangan pa kumuha ng national ID. Okay. Diba, valid naman baga ang senior ID. Okay. Pumasok sa utak ko, bakit nila po senior ID? Thank you po. Okay, thank you. Alright, sige. O bueno. Paano po barakbak ang pandok? Paano po barakbak na ang pandok sa national ID? Pwede po yan ipaayo sa PSA? Hindi ko. Sabi. Ako nga ni national ID ko sa PSA, national ID gari. Di ko masabutan. Maray-maray naman sa itsura. So primero kaya baga na ID, mga tugang, medyo may mga reklamo naman. Pero habang nag-aaloy, gari maray-maray naman. Tapos yung national ID ko, so itsura ko, gari maray-maray naman kidiit. Di man yan mababakbak tabi. Nakakwan baga, gari nakalaminate. Di ba? Laminated baga. Okay? Sige. Good morning, Henry. Gusto ko tabing madangog sa presidente kung ano ang future kan mga nagtitios ngunyan, lalo na ang pag-abot sa pagkaon. Lalo na ang presyo kan bagas kung kaya niya pang ibaba iyan sa masunod na sa iyang termino. Yan. Bata kon sa diring dila ang nakakagat makulugon, pero kung ibang iyo tabi ko yanes. Dahil ko tabi ko yanes masabutan talaga. Ko yanes ha. Ngayon ang kapilyohan na naisip mo ha. Tungkol sa ay nako. Alright. Sige. Ito. Marcos to justify 20 pesos rice and big fish in jail. Ang problem niya is high price of electricity of Meralco. Iyan. Very good point. Ha? Iyo, totoo yan. Siguro dapat iyan hilingon iyan kang presidente. Na halangkaw mga tugang na presyo ng kuryente, ha? Alright. Paano kung ayaw kumuha ng national ID, lalo na kung senior citizen? Pwede man po. Pwede man. Oo, kung nabo ka po talaga mag-ID, okay man po. Yan, tabi, Madam Jane, no? Na tabi. Ngunyan baga, may mga pwede ka pa man na magamit na ID sa mga transaksyon. Kaya lang, kung i-require ka nga ki Philippine-issued ID, Philippine government-issued ID, kung dahil kakiban, sarang option mo, isinyo, iyan na tabi na, tungkol dyan sa, tungkol tabi dyan sa, Philippine ID na yan. Alright? Sige, tabi. Mga tugang, aramong taruan mga dagdag na report, hali po dyan sa luwas, kasabay si Al Armario. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Pading Al. Go ahead. Salamat, Pade. Good morning. Yeah.
minakulog na sanaan payo ni Andy Marbella sa lalong pag-ibog ko niyan kan mga paratyenda nin sira digdi sa Marquez o kaya bako nining Marquez kundi ayos sakop kan na barangay 13 bako naman tula-tula tabi pa de kundi digdi baga sa palalaog na sa Marquez, sakop ini kan barangay 13 na. So, sa kunyan, paano na ni mga paratyenda na nagreklamo digdi. Inot, so may mga legal na tindahan man dyan sa Albay Public Market. Plus sa mga na nalangsahana kan parong, kan mga inugas kan sira. Na dahil hanggang may iwasan man sa pagkiskis na sira, siyempre maula so ating kayan digdi sa line canal. Problemang maringon yan kan mga taga-digdi sa lugar nani and presensya kayo ni mga paratyenda. Paano daw yan pa di ano? Sa natayaon si Brigante, iwan na kasimbang kayo ni nasa kataning si Sir James, si Brother James Kalisin. Tabi primong Andy. Si Henry. Yeah. Hello, Andy. Andy. Opo. Yeah, good morning tabi migo. May mga concern naman tungkol sa mga parating sira na ng malatbagat sa palibot lalo na po diyan sa may parte kan tula-tula. Ano po ang pwedeng mag-ibo ka yan daw? Sabi ni Pading susog sa report na ngunyan. Hello, Andy? Amigo? Pading Okay, tabi. Okay. Yeah, go ahead, tabi. Go ahead. Iyon sabi, oral daw sa bagang piga operate yan, ano? Halos naubos yan, napipirdan oras may. Talagang sabi, baga, baliktad. Utrong ko naman sa dati kung ano. Na kami talagang pigabantayan. Tapay, text sabi, pag tinext ninda na nagtalikod na silubot kan truck may, ma-operate yan. Ngunyan, pag bibalikan may, yaon na naman. So one time sabi, nag-strike kami dyan. May tulo sigurong day nakabayad. Nagbakal kisira. Dahil pa nga nag-red dali, may nagka-orola. So sige tabi, taday tanang gadan tunungan. Sagpuday talagang dyan mahalit. Di ba migo, kung nga ni, bako lang sira pati karne sa market code, dapat ang karne, nakatinda lang yan sa Saudan, sa recognize sa Saudan, di ba? Opo, pero tabi, BP, wala man dyan nakatindang mga karne. Sira man talaga. Mas kwan nga na sira pag naula bagamiguan ng mga tubig na hali sa sira, pag tinamaan kiinit, salbatana, di ba? Opo, malain ang kwan, malain ang ano ini. Si surok nila, digdi sa mga drainage ka. So, pag init po, minaalis nga yan. Maski dahil hindi yan nagtitinda. Iyo po, okay. Pero asob na po, anong very specific, may instruction ba si Mayor regarding po sa trabaho nindo dyan sa task force kaayusan, tabi, Andy? Pero pigano tadig di sa ordinansa na, hindi tabi ang pigabasihan ta. Na sabi ka na nga ni po sa inda, pero ang paliwanag ta, sa barangay Toro, kabayta na si Kapolimpo, halos po, yaon niyang gabos, na kinaulay ta na sinda. Nasabi ko, kaya nga ni kita nag-vlog kita kay mga wet market para sa rosa ng dalaga ng Kantawo, duman na mismo. Siyempre po, pagkatabi BP, merak man ako kay ni, ako na nasusupog po kay ni mga vendor digdi. Sa Uda na, sigan reklamo sa kuya, dahil man sinda nagatao ki abos sa syudad kang Ligaspi, ano pa sinda kang distroso pa kang parong, pollution pa lang pigataon ninda. Okay. Sige tabi, Andy, yung man sana, salamato na maray ha, kung aram mo, mapagalon bagan sa totoo lang, ang pagmamanihar ki tao, mapagalon, Andy, pag huminigpit ka, dagit sa imo, pag tinurusan mo, buwilong-bilo, lalong may problema lagod, may mareklamo man na ibang nag-obserbar. Yan sabi, BP Henry, lalong-lalo na po, so, dahil bang mga disiplina, kaya nagtutubod sa gobyerno, gusto ninda, kung anong gusto ninda, kaya anong masusunod. Okay. Sige tabi, Andy, salamato na maray ha sa oras mo tabi sa DCGB. Okay tabi, salamat tabi sa pagtawag ng oras. Good morning po. Opo. Thank you so much tabi, primo. Andy Marbella,
amang-tama na tsimpuhan ta, may kasimbagan itong sa tuyang issue. Manang digdi sa reklamong ini. Yeah. Sa kanya man ay nagihang ko, nakulon na para tsinda na. Naman digdi sa lugar na ini. Problema ang padi. Di ba wala may nahiling kaya ako diyan padi sa wala, kung hali kang hali ka baga sa taas, walang parte. So nahiling mo sa parte tabi. Kung hali ka sa taas, sa tuo ini pare. Ato so nahiling Palaog mo. na digdi sa Marquez. Oh, yeah. Dati baga digdi sinda sa Walakan pa kaninot. Yan, oo. Ngunyan, digdi na sinda sa tuo. Kung hali ka sa south, Oh, yeah. patiring sa tuo, malimpoy bagang area yan, bagaro kaning oras. Iyo. Maski Iyo. hapon, yara na sinda dyan, hilera talaga. An hadit ko diyan padikon kang inot sa tuo ngunyan sa wala. Ang hadit ko ba sa masun bang sa tahaw na yan. Problema na gan. DPWH. Sa Pagkatao na. Pag sa wala o sa to, kay Premong Andi yan. Pag sa tahaw, DPWH na. Okay. Okay, so yan tabi pa din. Ang informasyon, digdi sa Civil Ginaray, si Mayor, o tada ka nag-picture, grabe ang taga-anga ni Mayor, tapos pa sa nasuklag ceremony. Iyo. Okay. Busy? Busy? Okay, so busy yun pa. Okay, so yan, tabi pa din muna para sa informasyon, live digdi sa City Hall, Alarmario. Thank you. Salamat Pading Al sa report. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. 13 makalipas ang alas 8 nin aga digdi po sa DCGB. Reaction muna sa tuyang mga parantabay. Sabi kan texter ta VP, uyan tabi sa Legazpi Market Sampangan kanong Smith Shop Urual daw mabatao ng kalye. Grabing iyo ano. Maringani ta sinong nagreklamo. Siguro halan niya sa Saud. Ako nakagi ako diyan one time. Halian sa Saudi, pa garoon doon may dapat makabulos yan, may barado dyan. Basta na apudan ta daw di ko aram kung isang market administrator ngunyan. Paki-double check daw tabi pag-iriba nga pag-iriba. Kung Angel, paki-check daw tabi, si isang market administrator tangon yan. Kadakol kita king mga petty news, tama, PT. Tabinuro sandila ako eh. PT news, yan. Mga small stories na maski sadit siya, may impact sa publiko, araw ka, so palibot kan sa udang kan Legazpi, na mamarong daang kali. Oh. Alam yan sa saod, kung saan yan, na stagnant yan, na dahil nakakabulos, kaya asukali, pag na-stuck yan, minaparong. Diba? Di ko aram kung si saan market administrator ngunyan, na pwede po na makatuwang kainita. Kaya po, nagtataga libot-libot gayod, nagtataga, si Ronald Napasano, pa daw tabi ni kung may oras daw si Ronald Napasano uyan nga ni man sa barangay Otso so pinurod ka Angel may karakol kan problema utong tungkol duman sa kaso ni may reklamo ang babayi tabi sige i-forward ko tabi kay kapitan sige tabi baka makaroon ta si Ronald Napasano regarding dyan mga small stories ini na kwan pero ang impact tabi sa mga nagsasaod buda sa mga nagaragi this requires action, immediate action tabi sa tatuya ng mga otoridad na nakapwesto. Kaya baga ang ang mga pag nakapwesto ka dapat you should not confine only in the four corners of your office. You should go out. We must go out. We must talk to somebody. We must talk to people. 'Di ba? Pangani na kuhan, tangani, di ba nangunya na, maski nga sa pagturo, maski nga na sa teaching, bako naman ngunya na ang teacher, sigang lecture, sigang kung ano-ano, student-centered na ngunyan, ang role kan teacher, facilitator na sana, kan mga professors, no? Tabi, siring man sa pag ika nakatukaw sa pwesto, magtaga, kay puhan na magtaga, luwas-luwas, tanganing mailing ang tama na sitwasyon, dyan po mga tugang sa palibot. Okay? Reaction tabi. Kuyahin sa totoo, mas barato ang sira sa tula-tula, mahalon sa Albay Market, yan ang totoo. Saka bata ko, di na kaya ako nakakasaod, kan Domingo, pag mata ko, nag-walking ako nagkapera, tapo, etc.
Yan na kay nagsaud ni Mrs. Tang, duwa man sana kaming duwa di. Magbakal na lang kiluto na sira dyan. Pero sabi kan texter ta, mas barato daan sira sa tula-tula. Tama po, tama iyan observation mo. Kaya lang ang point yan is, yung tindahan kan lugar, bako po recognize kan gobyerno. Igo kita kisadiring market na para po dyan. Oh. Kung paano yan magbarato sa saudan, iyan ang dapat istudyaran. Ang pagparada kan mga daiman, relasyon sa kamugtakan kan mga nagtitios, asin fashion show kan mga taong dapat santigwaron. Ang mahiling mo na naman, mahiling mo na naman susuna. Yan. Sa reaksyon tungkol sa haputan, sabi niya, West Philippine Sea issue, stronger diplomatic protest with China government. Update flood control issue. Yan. Aram mo, tama ka. Dapat maaraman tano na so update ka, in-expose niya mga tugang na flood control issue, mga tugang digdi po sa tuyang nasyon. Taday pwedeng, ang napreso lugod, si Dingdong, si Dingdong, sorry. Telling mo na, may problema talaga ang dila ko. Ang nakakulong lugod ngun yan, si Dingdong, si Jinggoy. Di ba? Ang nakakulong ngun yan lugod, si Jinggoy, si Saypa, si former Senator Bong Revilla, buda mga tugang tungkol sa ibang kaso, si Senador Dante Marcoleta. Pero sa mga puminurotok na mga pangaran, mga tugang sa flood control, di masyado, si Ondos kay Jinggoy, konektado sa flood control. Si Bong Revilla, konektado sa flood control. Pero sa iba tabi na pigtutururo, mga tugang tungkol sa flood control, dapat ma-update yung presidente. Or else, may kakulangan ang gobyerno, mga tugang pag-abot sa bagay na iyan. Diba? Tabi, may kinaraman mga tugang sa concerns tabi sa tuyang palibot. Good morning! Kami lugod na mga senior citizen kay pon suspension day tulos na asikaso TY. Same po ito. Arog kain. Di ba dapat, halimbawa ngayon mako aka ki ID, dapat igwa ki priority lane. Iga baga ki magdiyan ka sa kunsain, igwang priority lane. One time nagbayad ako sa water district. May priority nyo po. Anong priority lane dyan? For senior citizen, PWDs, and for pregnant. Para sa bados. Tabi, no? Kaya lang nagkatao na dakulon mga tugang ang nakapila lugod sa mga priority lane. Sir, baka pwede tabi mapudan ang PSO management kan? Okay. Baka po pwedeng maapudan ang PSO management kan St. Agnes ta pagkaaga grabe nga ni ang traffic pigutugutan pan mga auto magpark sa gilid. Tama ba yan ano? Ade, dapat ko taday na gayon iyan nagtutugot na mag-hazard yang kihaloy. Sa totoo lang, nagigibo mo na kan paminsan-minsan. Pero bako na dyan sa area na talagang PO2 na, dyan ka pa ma-hazard. Kung bako PO, pwede kang mag-hazard. Hello? Good morning. Speaking with Peter Saon. Opo. Saro ako din sa slide sa third floor. Saud ka Ligaspi? Ayo. Nata, amigo. Pag sa third floor ko, kumababa dyan. Kaya na si Maria Alihan dyan. Mahalnas? Mahalnason. Nako. Sige, tao, tupaduman si Angel. Baka makaulon si Mr. Ronald Pasano. Bata, pag abot ko naman sa baba, sabi sa kuyo, may nakalumil ka pa kaya dyan ako ito. Maray nga ni, dahil kayo napot, kung kumusta, ano nga sir, naula sa bit-bit mo, bako lamang hapotong kakonsita. Salamat, baby. Taday pa akong bit-bit. Oo. Dahil nakapusak sa payo ko. Yung baga, dapat kayo dun. Pag naman sa baba, baby, ipag dumanan, dari, ano ito, information na ito sa baba. Tinaraman ko, iniling siya na ako, baby. Ayun nga ni. Dahil ka lamang sinimbag. Bata, malnas kayo ang tabi dyan, bigo. Tadumog, di ba? Bako siya na, baby. So, mga kuyang baga kay na, so mga putik-putik. Yeah, oo. Oo, pag baba mo lang gaduman, kagari may rurang pala sa dayoton. Oo. Pag medyo maluya-luya ka naman, no? Iyo. Totoo. May problema.
Di na kaya ako nakakasaod dyan. Nagsaod kaya ako dyan sa nasalba. Itaran ni sa kuya. O di ba? Oo. Big tiles na yan, BP. Oo. Di ko aram kung diba tagtod ka ito. Mas may slide pa itong tiles na ito. Ayan, okay. Pakingin ko yan, sabi BP, dapat pag mga harang mga kano, dahil man ako nakain ng ipersin duman sa inda. Iyo. Second floor ang pare? Second floor? Third floor, BP. Third floor. Dapat kayo dyan, may elevator na, no? Kita kan ma-supply. Alat-alaton mo. Tamadali na. Okay. Sige, Migo. Salamat, ha. Salamat. O, iling mo na. O, nagsarangasangan na lugod sa problema. Di ba? O, arog kan. May nadadali nas palan dyan. Kay puhan tabi. Sige, hata. Ipaabot ta. Siguro, this requires, immediate action kan sa tuyang mga otoridad. Tangani, mga tugang na masabutan ta, maprotehiran ang publiko. Utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan utaw. All right, another reaction in the morning. Hello, good morning. Good morning po, sir. Yes, sir. Good morning po. May paglilingkod? Sir, pwede po mabot ang LGU Legazpi. Kung ano natabi ang status kan senior citizen social pension for second quarter. Ngunyang baga tabi, matapos na lamang ang Hulyo. Dahil pa man lamang na itataon ninda. So, magpuon kan second quarter. Ano tapos na? Taon man lamang ninda iniki oras. Kaya puhan may man mga senior citizen niya. Opo. Sa tabi ng Hulyo. Ano? Hindi man. Aram ninda. Tulong bulan ninda. Tulong bulan na, sir. Manggura po? Manggura, no? Puro 500 man siya. 500? Ano po ini? Separado sa DSW din na social pension? So, LGU tabi iyan na. LGU? Kung ano. Hindi nga man tabi. January, February, March, April, May, June. July na lamang. Hindi pa tabi. So, second quarter. Tulong bulan na nga ni. Hindi na pagkatao. Tapos ang second quarter. Matapos na naman lamang so July. Hindi pa nila nagkatao tabi. Iyo. Tabi, sir. Opo. Papakyapot mo. Ipapalap ko tabi, sir, ha? Salamaton. Oo. Baka tayo tabi nila pagkatawang attention. Dahil mabuto sa inda. Makairak manan para sa mga senior citizen. Iyo po. Opo. Okay. Thank you, sir. Salamaton. Alright. Ansin niya, paning pero nga nis bigataw kan DSWD kampade, 1,000 ang yan. So sa social pension baga kan DSWD ta, may counterpart, nagatong kayang counterpart kayan an lokal na gobyerno kan Legazpi, akan mga LGUs, no? Piga-apudan ko si Pading Alta, padumanan ko sa senior citizen. Di ko aram boys ang pamayokan senior citizen ngunyan sa Legazpi. Madali lang hata. Day ka na nagsimbag si Pading Alano. Turong bulan na pala. Ako tapotong ko doon si Chaedit Tabi. Good morning, Ate Babes Arancilio. Ate Babes. Good morning, Tabi, isa imo. Diyan sa Barangay San Roque. Yan, ha? Sandali. Good morning. Nakikiagaw kaya sa mga aki na makuatulos kay Dikisyo, nagugutom na aki, etc. Sige po, ha? At may point ka po dyan. Makihapot tabi sa lang kung ano na lamang sa balita kan 20K na assistance para sa mga estudyante sa barangay po. Salamat. Okay. Sisang pwedeng pig-cover na Angel ini. Alat ngo na, ha? Alat ngo na. Pig-cover tabi ni Angel ini. Sir, BP, dakol po talaga mga solar system sa Kamalig, mga raot, barangay Manila raot. Dahil manin tubig tabi, pabisita po ni Sir Jimmy. Kadakol kang concern pala, no? Sa tulap-tulap, may pigtindang sira sa gapo, masiramon sa Picadillo. Good morning, Henry. Bilang isang teacher, wala akong inasahan sa 2026 SONA. Taso pangako niya na nganing tigsararong laptop sa mga teachers kan 2025 na SONA. Sagod ngo niyan nga.
Saka, good morning sir. Wala tayong asahan sa zona, puro istorya. Ang report ninda, marayon, pero pumunta sinda sa grassroots. Makikita ang tunay na epekto kan sa indang pamamahala sa gobyerno. Dapat gayod magduman sinda sa mga lugar na mga dakol ang tios nganing masabutan ni nakon ano ang refleksyon kan governance sinda sa gobyerno. Yan, mga reactions yan ha. Sa tuya at tabi na mga paraan tabay. Dakulon kitang dapat makon ngunya na aldaw. Kuya Hen, panahon ni Rosal admin ang senior pension madalion magpasuldongon yan na sinda, oo. Pipa, aha. Then na, relax ha. Bulan, ano ang diferensya kay tubuda ngo yan? Sige ha. Madali lang tabi Karen. At madali lang Karen ha. Di maghiro Karen, I need to address paano aram po nindo mga tugang pag ano yan, pag senior citizen tabian may problema, ang may concern. Ako tabi nakakondaw ako na patandagan ko nakukulugan eh. Ang mga seniors dapat dapat na pinagko yan. Okay. Ang head pala kan senior citizen, oy madam, paano rin madumanta lamang tabi? Si Madam Nilia Valladolid daw. Okay, sige po. Bako na, sorry. Mali pala yung tawag ko kay Cha Edit. Naputong ko to sa Cha Edit. Naputong ko sa Cha Edit Manila kung siya pamayaw kang senior citizen. Pwede po mahagad sa contact number ni Madam Nilia Valladolid. Tabi. Hello? Hello, Mano. Good morning. Good morning, Mano. Pagimati ang tagabaya. Ano yan ang mga pigaagad kang senior citizen? Oh. Ano yan, Mano? So 500 pesos pa rin na social pension, nagre-counterpart kang LGU? Ano yan? Pigtatao yan sa butanting senior citizen? O Sa gabos na mga senior citizen na TOs? Ay, yung ano, ni sa Rode, lamang natawan so ina ako kaan. Bako bang good TOs ika? Ha? Bako bang good TOs ika buda si mama mo? Kay mama nga ni sa Rode, arong kaya. Kaya ako madumagan, Mano. Sa Senior Citizens Affairs Office tabi? Diyan ba ka sa City Hall? Iyo. Siyang ID, Mano. May ID siya. Buda, i-assess ang pare kung qualified siya na mag-receive tabi ka na social pension. May mga qualification. Tako na libaw nga maray ang buhay mo. Medyo mayaman ka. So yun ako nga ni, buda sa amako, dahil naman si dinamay dyan, dahil naman kasabay ta. Ang sabi, so yun ako na buda amako, bigita man bida ang kwarta. Kaya na disqualified na. Kaya naman kita nga saan kung Iyo nga ni. Magurang. Ako kuta na, po ang senior citizen daing trabaho, dahil nang hanap buhay. So talagang dais siya, dahil siyang pension, yan ang pwede. Pero, dahil naman kipakilabot gid ang gobyerno, kung ka magsuporta ka sa ina mo, tawang mo sa ina mo sa ama mo gikwarta bilang aki. May kulatilya pala, Mano. Dapat pa rin, so wala talaga kang pig-asahan. Okay, sige. Pati talaga, nangalas ako, nakulong na. Ika kaya, may pigas, ika kaya, mayaman ka. Man, Mano eh. Opo, Chedit, madali lang po, Chedit. Ako nga pala sa gabos yan. Yeah, bako pa rin sa gabos, bako tabi. Yeah, oo. Ay, sige, Mano. Okay, thank you, Mano. Thank you, Ola. Thank you, Mano. Chedit, ika baga, haloy kang presidente kang senior citizen. Ano nga ang qualification kang kwan? Bako na ngunya. Iyo pa mo niya. Iyo pa ngunya. Saan ka po? Salbay ka? Iyo pa sa Federation. Federation. Very good. Tama pa lang sa apon ko sa imo. Pero sa city, sisa yung head ta? Iyo po. Okay. Arong kini, anong qualification tabi kang pag-receive kang social pension sa tayo alam ko kaya sa DSWD baga yan. Buda may counterpart baga so lokal na gobyerno na iba. So may kakayahan nagka-counterpart. Anong Yes. Anong qualification tabi kang senior citizen para social pension? So
dati, ang DSWD, ang dati kaya na may qualification. Tapos hindi ba ang original na nagtatao kang sokpen na pigapod. Opo. Yun, sokpen. Mm. Yun yan, ang ano ninda, so, frail, sickly, abandoned. Yan, abandon. Nagkikare na na senior citizen. Opo. Then trabaho na regular. Kaya yun. Pagkukalit ang regular na trabaho. Dangan, yun na nga ni itong sabi mong nadangog ko na teka nagre-receive sa mga aki mo. Pero yung nga niyan, bigay ano man iya na. Oh. Ako umagabos na oras, nagtatao. Yan, eksakto. Kaya, sabi mi nga ni kami sa mga sa baska, sa mga officers mi na, pero dapat amindaron manindan sa Iyo. na qualification. Correct. Nakulon man ang mararabasan na. Iyo baga. Pag magayon suharong na nahiling ka nagbisita, Dahil pwede na. at ita mayaman. Saka baga. Kung suharong baga, pinatugok man kan aki. Yan, pinag-ibang kaya kan aki. Habo man na, takon su aki baga ngay nasa abroad, man na trabaho. Kung pinatugdukan man su elderly, magkayong-gayon maray man na haro, habo man napapagistaron sa payag-payag. Iyo baga. Bako mamagayan ang kang Pilipino. Opo. Okay. Iyan ang kung minsan, para kaya lang, kami sa baba, dahil kami nakakaano kaanta, iyan ang hali sa ita. National law yan. May batas ka, di ba? National guidelines. Guidelines. Opo. Okay. IRR Yeah. Opo. Kaya yun po yan. Yeah. Kaya ko napapod sa imo, sabi, ang senior citizen dapo sa Legazpi, dahil pa nakareceive kan so 500 pesos na hali sa LGU January to present? O 3, I'm sorry. For 3 months na? Nakaano na, so LGU ngunyan, prepare tabi na. So, gusto sabihin, so from April, May, and June. So first April, May, and June. First quarter, tapos na. Kung na sa June, bagata, may additional bagang pigtaw si Mayor na 700 na beneficiaries, additional sa dati ng LGU. Iyo po. Ngunyan, big hiling man kung itong sinabmit na mga ngaran, kung qualified man. Pero sa tuya, sa city, sa national baga, iwaki sudeng SSS, CSIS, BB, veterans. Sa city, kaya si Mayor, medyo lax siya. Kung iwaman na diit na. So sa diyuton mamagang pensyon na dahil man maka-sustenir sa sambulan na pigiling man kung sa tao talagang nangangaipo. Ayun. Okay, tama. Na bako manggabo. Iyo. Tama. Pero araw mo na tabi baga. Kung minsan may nakakalaog dyan na sa dahil na reparo or what na kuyan na medyo ayo-ayo. Opo. Yan tabi na riribok. Natangya siuni nakalaw Igwa. maya dai. Yes. Kaya naribok ko na nasa salaan subas ka. Bata mapagal makisuhay sa senior. Opo. Tigumuruda. So mga presidente na araw ka yan. Alagad, ako ang sabi ko sana, ang sabi ninda, Opo. dahil makilabot yan sa LGU, Yeah. mga paska. Yeah. Okay. Sa LGU dahil yan. Yeah. Pero, ang rason man kan iba, maski LGU iyan, kaipuhan, paisiyon mang graray, ang barangay. Correct. Properly President, coordinated senior man graray. citizen. Yes. Dahil halimbawa, nag-submit sa kapitan, iba man piglista kang kapitan. Yeah. Okay. Iba man sa baska. Opo. Kaipuhan, may coordination iyan kung Yeah. magpasubmit so kapitan, paisiyon man sa presidente Opo. na araw ka inita nganing maski ang ang kapitan bako manggabos na senior citizen na niya tang may master list baga ang baska. Yeah. Tama. Okay. Aram niya ayan Okay. kung sisay talaga ang nangangaipo. Opo. Na buda. Medyo anbas ka, non-political. Yes. Okay. Opo. Chedit.
i-clarify ko lang nga, ang release Kansas City, every quarter? Quarterly po. Quarterly. So, ang figure reading ko yan from April, May, June para sa second quarter. So, sa first quarter po, okay na, na-release na. Tapos na po ito, na-release na. Very good, very good. Opo, okay. Maski so sa PTA, na-release naman so sa sa First quarter. Iyo po, iyo po. Naka-receive naman sinda. Okay, Ang okay. bigalat na naman yun yan, so sa national naman. So sa national, nakataon naman. Oo, Kung minsan, nagsusurunodan iyan, pag-pay out. Yeah, okay. So, bilog-bilog, 1.5 man lamang per release, di ba? Per senior citizen na qualified sa social pension. 3,000. Yeah, 1,000. 1,000 per month, di ba? Opo. Very good, opo. Chaydit, salamaton sa clarification, ha? Salamaton po sa clarification. Okay. Thank you so much. Yan. Thank you. Bye-bye. Si Chaydit kaya mga tugang presidente ang Confederation kang senior citizen tabi, kaya dakol siyang aram, may kinaraman sa siring na bagay. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Sandali lang, bata mag-commercial kami, pero si Karen daw, kaiba si Provincial Administrator Rolly Rosalde, ko aram ko ng issue ni Karen. Karen, go ahead, Karen. Karen. Oy, Jerome, ayusin mo Jerome si Karen. Grabe. Pag si Karen ang minari po, asikaso mo tulos, Jerome. Tapos ka talaga na, oy. Jerome. Ano masabi mo, Karen? Nakaka-touch. Pero si Jerome, gano'n mo na-touch. Yun nga ni, babayaan na nga na ako. Ay. Okay, sige, go. Idaliyon tata. Igwak ki importanteng gigibuhon ang gobyerno provincial, public hearing pananditan sa Merkules, duwang quarry provincial ordinance, isa sa irarong ini sa public hearing depende. Ansaro, may kinaraman ini sa pag-revise kan rules as in regulation governing the issuance of sand and gravel permits and other permits for the extraction, removal, imposing quarry taxes. Ikadwa depende, dako na ini to fixing the fair market value kan mga ordinary stone, mga baybay, graba, kumbaga depende. Iyo ini so pag-adjust kang presyo kan mga quarry material sa probinsya kan Albay. Aramon ta doon detalye ay Provincial Administrator Engineer Rolly Rosal. Opo. Opo. Hello PA. Good morning, Tabi. Good morning, Panay BP Henry. Yes, sir. Salamato na maray Tabi PA. Primero, duman muna po ako PA sa saro na ordinansa regarding sa, it's about quarry, di ba? Ano po ang latest Tabi? As in, ano po ang import kahalagahan kan itong ordinansang ito na pag-mention ni Karen? Yeah, so sa Merkules, do ang public hearing kang Sanggunian. Opo. Sa aga tabi, sa 9 o'clock in the morning, ito pong fixing the fair market value of the aggregates in the province of Albay. Ini mga tabi kasi i-amend na so dating ordinansa kasi way back 2022 yeah, ito. Haloy-haloy na. So, medyo bako naman commensurate, bako naman kung ang presyo kayo niya, babao naman talaga. Opo. So, parang unfair man na yung implement pa. Kaya ko dyan, pinagmaut ka na magkaigwak public hearing para mas maaraman kung talagang okay na ini. Kasi after this sabi BP Henry, talagang i-implement na ini. Talagang sa mga magpapresyo na sobra digdi, so tatawan takit pinalidad. Opo. So yun po ini ang sana ma-approve po ini. Sana man through your program may announce ko tabi sa mga consumidores para mas maging magayonan sa tuyang public hearing na talagang well-informed sila, no? Kasi ini po public hearing na po ini. After this, it will be submitted for approval of the Sangguniang Palalawigan. Then sa hapon tabi, BP, direktong ko na, sa hapon naman, ito pong tutubuan tabing quarry ordinance ta. So may naman, mga naman ini, obsolete naman sa mga ibang pangkaya. Kaya tig-amend ka naman, no? So parang may mga bago kitang i-introduce digdi. So, digni po, ang saro na i-announce ko digni so pang sa pala matawan pa kilugar. Kaya magayon man po ini na ma-amend na ining quarry ordinance. No? So, public hearing po ini. So, imbitaran taman tabi through your program
o para mas mapakaray sa tuyang quarry ordinance. No? So, sa hapon man po inigigibo, so Merkules, alauna ihapon sa New SPA Session Hall. Ayun, Sa third opo. floor po ang annex building. So, imbitado tabi ka, boss, para ini na po ang panahon na madawag mansinda. Public hearing po ini. Kasi after this tabi, it will be submitted for approval sa Sangguniang Panlalawigan. Ayun, opo. PA, ano po ang pagkakaiba kan duwang ini? Ito saro, fixing the rate. Ito so presyo yang kang aggregate sa salbay, Yes, tama? mga presyo tabi. Presyo yan. Itong quarry ordinance, So mga rules and regulations tabi. Mga rules and regulations regarding sa pag-issue ng mga sand and gravel permits, Ayun. o other mga Opo. imposing ka mga quarry taxes, then yung mga violations, yan po digdi. Ayun. Ining saro, fixing the fair market value. Opo. Although it's related, pero nakaiba kaya ini para kasi kung halimbawa may changes naman, madali ang pag-amend, no? Yeah. So, yeah. kaya flexible tayo eh. Opo. Pero yan po na pag-abot sa fixing the fair market market value Value. kan kwarita o kan mag-aggregate sa samayon. Ano po ini? Siyempre, gari ang mangyari kan, may possible increase tabi sa rates tabi. Ikukumpara mo kung Yes, mga nakaaging taon, haloy-haloy na po ito, di ba? Yes, talaga. Precisely tabi, Pepe, talagang may increase ini, no? Kasi kung i-compare mo talaga, baka naman siya commensurate, no? Yeah. Parang Oo. unfair naman sa mga operators na ito ang implement nila. So dati, 2022 pa ito, no? Oo. 4 years ago tabi, tapos, ababaw pang krudo ito. Kaya, ngunyan talaga, igmauto, taning, ito talaga pa rin, ito na-implement kasi, alam to, nakulang nagbabayular na ito. Iya po. Kaya ngunyan, nag-ibo kita kayo, para talagang, after this, talagang i-implementar ta. Talaga ang mag-ibo kayo, maglangkaw kayo talagang kuwan. Talagang katawan takot penalidad. Opo. May implikasyon daw po ang PA sa possible ngaya magtaas o presyo kan kada kubiko kang baybay ta, yan naggraba, etc. Lalo na sa consumption kan mga although ang suggestion ba kanina baka sa Albay ngayon mababa ang kilit kumpara sa mga aggregates na luluwas ta sa probinsya kan Albay o sa Bicol region. Pero sa observation ko actually, dahil ito talagang yun na nagluluwas. Kaya nga kwenta na ini, para tigbubugot, actually yun na nagluluwas talagang presyo. Oho. Kaya tigtauta na ini, talagang para, di na masyado maglangkaw pa duman. Di na talaga manikulit para na dahil na lumangkaw, gari may ceiling nan hanggang sa naduman, para dahil na lumangkaw Kasi kimaray talagang- na. Kaya ni, Oo. kasi talaga may mga gabi na mga reklamo na Iyo alangkaw po. ng presyo. Yeah, Kaya correct. tigibot na ini, amo tama na implement sa 2022 kasi mabaon man ito. So unfair man yun. Kaya tigibot na ini, para talagang, at least may ceiling na talaga, dahil sila pwede maglangkaw na digay. Pag naglangkaw sila, talagang pwede tayong i-cancela ang sendang permit. Oo. So, yeah, actually, talagang, yun ang sunod na dalaga ng presyo. Yeah. Talagang tigano tayo pa rin, nag-scoping ang sa tuyang Enro, nag-consult pa kita. Kaya ini ang nagluwas. Yeah. Ipresenta naman sa mga operators ini bago mag-public hearing. So, dahil nga rin dahil sa mga operators, Opo. attorneys, kaya okay na yung senda. Ang data na lang aram, ang sa sponsomidores, kaya mga-public hearing. Iyo, kita mo yan. tama ka dyan. Tama ka. So sa end user, Pero so sa end pati user. hindi naman talaga nagdadalagan. Yeah. Actually, mas alang ka pa nga nagdi. Kaya, lahat ka na ini, taning may basis kita magdakop. Marauto man na itong basis tayo, pero mo sumaybay kito, nasa... Ayun, naputol yata si Karen naputol. Subaybay ka ito nasa pera. Konsun tadig di importante ni. Hello, PA? PA? Hello? Okay na? Naputol ba? Naputol si Karen? Iop mo tabi no, ito baka nag-upload si Karen Iop mo, yan Mas maray po na may fixed ordinance kita sa presyo dapat ko salbay, bako halang ka ang presyo kan mga aggregate. Sa kita, yon sa taon mayon, di ba? Sandali lang. Hello PA? Hello? Yeah, pasensya na naputol po kita. Sabi mo kasubago, subaybay, presyo kang baybay ka ito. Ano po ito? Kito, 250. Oo. So, yan, talagang
naglakaw naman talaga mga kabos. Yeah. Mhm. Oo. So, nagkakwantita ko niya. At least, 6% din sa mga Fixed na. operators. Mhm. O yan, ipapresent sa mga konsumidores. So, Iya init po. panahon, sabi, Mhm. para maraman nila. Yeah. Mhm. Oo. Opo, okay. PA, salamato na maray tabi sa oras. Abangan mo na lang po Yes, yan na ordinansang salamat yan para sa karamang kang publiko. Ha? Salamato na po Okay maray. po, sa Merkules po ini, alas 9, Mhm. ining fixing the fair market value, then sa hapon po, sa Quarry Ordinance. Very good. Thank Opo. you pa din. Thank Salamat you, po. Vice. Salamat po tabi. Provincial Administrator Rolly Rosal. Karen? Yan, Henry, abangan tayo yan. Sa Merkulis na yan, maghapon yan na aktibidad, public hearing, manungod sa provincial quarry ordinance sa provincia Canalbay. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. 8:45 oras sa Pilipinas. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Gusto mo ng best student life? Sa UNC, hindi lang yan pangarap. Yan ang reality. Dekalidad na edukasyon? Check. Makabagong learning modalities at modern facilities? Double check. Expert teachers? Check. Para hindi lang maging mahusay at mabuting tao. Kundi future ready, work ready at life ready ka. Ang proof? Look at the top-notchers, the board passers, and our successful alumni. At ang high employment rate, tatak UNC yan. Kaya wag nang mag-hesitate. When it comes to your future, UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for school year 2026-2027. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. That's 0907-156-6898. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of DBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kuya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best mi storya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpun sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamta na ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang sadiring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best mi talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa orog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan ninlambang co-crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang easy maging best me. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, gibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Jericho Rosales po, ibang level na tayo.
For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, nung meat-chop ang choice na swak sa budget mo. Frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat-chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Naalmusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung meat-chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung meat-chop ang katuwang mo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always!
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oy, pangyayari sa Maabaka. Alas 9 na. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit sa atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay
maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet, o kaya ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Pro Health, Protection, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, and leading drugstores nationwide, Silimarin Plus, multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, salamat kang sa pagantabay. Mabalik po alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Goodbye, mabuhay. Mula sa